Mga kapuso, ramdam ngayon ang mahabang pila sa mga emission testing center dahil sa pagdagsa ng mga motorista matapos i-anunsyo ng Malacanang na hindi na mandatory ang Motor Vehicle Inspection System. Sundan sa report. Hinarang ng mga kawani ng Land Transportation Office ang motoristang si Domingo. Wala siyang suot na seatbelt habang nagmamaneho. Ikakabit ko na sana sir nung nakita ko sila kaso late na po eh. Pero okay lang. Tanggap niya naman sir. Tanggap sir pagkakamali kasi. Nahuli rin ang isa pang motorista dahil sa iba't ibang kulay ng ilaw ng kanyang motorsiklo. Ayon sa LTO, umaabot sa mahigit 100 motorista ang kanilang nahuhuli kada araw na lumalabag sa batas trapiko. Nangunguna sa mga traffic violation ang hindi pagsusot ng seatbelt na may multang 1,000 piso sa first offense. Medyo binabantayan kasi natin yung mga sasakyan, lalong-lalo na yung mga public transportation. Kinakailangan mag-suot din sila ng seatbelt. Matapos hindi gawing mandatory ang pagpapatupad ng Motor Vehicle Inspection System, dagsa na mga nagtungo sa ilang emission testing center sa Dagupan City upang magpa-inspeksyon ng sasakyan. Abot hanggang kalsada ang pila ng mga motorista. Meron na po talaga sir, kasi po nung last 2 weeks talaga pong wala po talaga. O ngayon lang kasi nasabay nga sa trabaho sir. Minsan may biyahe-biyahe kami. Pag dumaan sa PETC, talagang kami ang nag-i-inspect. Kung ano lang yung dating ini-inspect ng inspector namin. Pero sa PMVIC, lahat kaya yun ang kagandahan. Pero hindi ako nagre-recommend. Ayon sa pamunuan ng PMVIC, bagamat bumagsak ang bilang ng kliyente, mayroon pa ring mangilan-ngilang motorista na nagtutungo sa kanila para sa inspeksyon. Natin talagang ipakita rin na kung saan tayo sa isa't isa. Opo. Pero sa akin, mas maganda yun. Opo. Kasi makikita mo ang mga kailangan pa sa mga desisyon natin. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara, Balitang Amyanan.